unahin natin. Unahin ko na yung malaki. Ano na? Mamaya magpupo ako. Unahin ko dito. Okay! Sa unang nanay. Sa unang nanay. Sinong pangalawa? May pangalawang nanay. Unang bunot. Unang bunot. So nanay. From Renzo. Ay, yung isa. Mayroon ding regalo isa. Papasukin. Baka magwiwi dyan. Buksin. May bubuksan. Okay, thank Ay, buksan mo na. Bubuksan ko na. Gusto mo, buksan mo pa. Narinig ko yan eh. Ay, Siya naman. Kaya pala. Kaya pala. Kailangan yung buksan eh. Tatlo. Box din eh. Walang laman. Well naman yan. Ay, walang laman. Oh, Wala pa. Mali ka nang napulot. Di ikaw rin ang nadali ng ano mo. Oh, ito. Pang-design lang, pang-design. Oh, tugil. Inang. Oh, bigat nito ah. Parang ano to ah. Ah, mayroon pala. Oh, meron. Ano yan? Anong laman yan? May Dito pa pala tapo. laman. May laman. Laruan yata ni Marley ang sinuot mo eh. Okay. Wow. Bigay ni Ranzo. Okay. Ay, maganda yan. Oh, may picture ulit oh. Oo. O, wag mo na ngayon. Diba? Oo. Pang next year. Maganda. Ay, saktong-sakto talaga oh. Oh, sinukat sa store eh. Sinuot. Yun ba? Ako kasi scripted. Ako naman. Nako. Uy. Ano to? Pura sa mukha to o pura sa kusina? Hindi pang kusina. Oh, meron pa, meron pa. Meron pa, meron pa. Sa letrang B. B, bedsheet. Ayan. Blue. Blue. Sa ma'am. Oh, Oh. uhulog, uhulog. Kalabog, kalabog. Yay. Nako, ito. Oh. Sa letrang C. Ate Seni yan. Oh. C as in Seni? Seni bigyan Diyan na, diyan na. Oh, eh. Ay, Picturean mo na lang. Saan mo siya? Buksan mo na lang. Diyan na lang Kung yan. darating siya, ay ayaw. Oh, Toranzo from Kuya Gil. Yun. Nako, ano kaya to? Hindi ko alam. Di mo na. No, natawa siya eh. Oh, buksan ko. Anong box kaya to? Hulaan ko. Heater? Toaster? Rice cooker! Oh, di ba, Nay? Aba. Di mo alam, binaragalo mo ako yan. Tingnan natin kung naman. Oh, kala mo, may basahan din ako. Pagkakapatid yan ah. Oh. Dayo pa ng kulay. Oh. Kilala ko itong mga to ah. Ito. Tokati! From mother. Aba? Parang ano to ah. Face towel din yata eh. So, Tati, from mother. Natin. Ganda ng pagkabado. Natin. Aba. Aba. Ang nanay talaga naman. Akala ko magagamit ko sa gym kaso pang kitchen eh. Sabi? Okay. Arty, thank you. Kapag-shopping ka ah. Kapag shopping siya eh. Wow. Thank you. Next. Oh, ako ulit. Mother dear. Oh, to mother dear. Gilin ka. Oh, nanay. Para sa inyo.
Sa akin. Tingin, sino nagsulat? Ito. Eh, siya ang nagsulat. Chocolate. Chocolate? Tingnan natin. Chocolate yata ito eh. Ano ba magbuksin niya? Naku, Q-tips yan. Ay, thank you. Cute siya. Q-tips nga. Ang dami. Meron ko may gagamitin Oo, ay, naman. oo, gami. Kala ko sabi niya, may gagawin kami ni Renzo. Magko-cutex ka rin. Pwede pang ngipin yan, pwede pang ngipin. Oh, ito. Okay. Oh, ito, to Renzo from Santa Claus. Yun! Talaga napadapa si Santa Claus dito ah. Sumuot yan, oh. Di Kaya ba? nga. Oh. Oh, mukhang ano yan ah. 1 kilo. Eh, parang batuan naman ito ah. Mabigat-bigat to ah. Oo. Oh! Ito talaga ang kailangan ko. Oh, yan. Araw-araw. Sabi? Araw-araw to. Thank you. Yan natin. So, mother from Gil and Kati. Oh. Ay, maliliit yung sayo. Hindi ka naman umiinom kasi. Wala ko, mag yan, mag. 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 Picture. Tingin nga. Tunto. Ako ba to? Ako ba to? Dalagang dalaga. Dalaga. Aha, oh, ay grabe. Oo, nagdadalaga na. Ala. Thank you. So, next. Meron tayo di display. Oh, walang pangalan. Kaso maga. Magaan. Ado tayo sa kabila. Ay, nalagyan mo talaga yung pangalan, no? Parang karton lang to. Ano yan? Wala yata naman. Parang susi to ng Ferrari Ferrari. ah. Hindi, wala naman ito. Yung malaki sa atin lolit yan. Ito. Kaya tulit. Nakalagay. Sa loli. Ipaid. Pagdating mo na lang. Sana lang. Pero ito mga... Turanzo from Kuya Gil and Kati. Ay, oh. So, yun. Hindi ko rin alam yan. Teka, mahit ako. Baka picture ko rin to, ah. Picture frame din. Uy! Ewan This ko, really magamit mo neck yan. wrap and mask. Ayos to, ah. Magamit mo yan. Aha. Thank you. Heater ba yan? Pag giniginawa. Heater ba yan o ano? Ewan ko. Isa sa Yung microwave ba yan? Yan ba yung Hindi dito sa shoulder? Pag masakit yung shoulder. Ay, oo, kailangan ko to. Ayos. So, is next. Ducati from Carmi. Mami. meron pa ako. May lamang kaya yan? May laman kaya to. Kailangan approval. Basahan ulit. Nabigyan ka ng ano. Toilet paper yan. Toilet paper to. Aba, double wrap. Ingatan mo yan at mare-recycle for next year. Recycle for next. Kamuti ka. Ayan, nahulog na. Ano yan? Ano ba yun? Macadamia. Oh. Meron akong sakto. Pang insert ay sa loob pag uniform. Oo. Pero anong size? Size Small. Small. Oh, Oh. okay. Thank you. Oh. Ano ginagawa nun? I-post muna natin. Go. Oh, Marley! Where are you, Marley? Tuklog na. Naku, anong nangyari doon? Tayo na. Tubig. Ang laki nung nun, no? Oo nga eh. Mukhang ano to ah. Headset. Kotse yan na pinold. Ano nangyari doon? Nasa ida. Ayan, naririnig ko na. Hello. Na-Kobe na naman, na-Kobe. May Kobe. Kobe Bryant. Kobe Bryant. Oh, may Kobe. May Kobe? Black. Oh. Wala. Para. Thank you.
Opo ka dun. Alin? Oo, kasi ikaw na naman. Mukhang ikaw ang pinakamarami, oh. Mother! To Mother dear! Oh. Opo siya. Gil and Cathy! Upo ka! At baka kayo matumba dyan. Sabi kasi huwag magiinom eh. Oo nga pala, lasing na to. Eh. Picture mo rin. Video! Alam ko na to. Ako klaseng picture na naman. Picture yan. Alam mo, yung bata pa ako to. Bata. Akala mo siya talaga eh. Ito ka rin ako, Loli. Leslie. Oo eh. Oh, mami. Sino? Huwag mo ipapakita yung ngipin Ako mo. ba to? Mami, Sunny, Rose. Sino dyan mas bata? Ako ba to? Hindi, sino mas bata? Ngayon o ito? Ha? Ngayon yung walang ngipin eh. Ano to? Walang pangalan. Ay, wala ko kaya. Oo, may laman eh. Wala naman yun. Bumbilya yan. Ano to? Ha? Ganun. Basta kaitsura ng ganun na Baka supot. mamaya yung charger ko yan. Hinarap yung charger ko. Ay, panito. Yung... Ano Nilagyan mo to yata dito? yung Mais. pagkain Ay, ni yung Marley. mais. Yung mais. Ay, tagtagan ka. Buko ko lang. Oh, ito sa'yo. To Ate Cathy from Ranzo. Ah. Tingnan natin. Ah, Kati! Kati Meso. Wala namang pangalan. Pasko ba yan o relief goods? Ay, talagang pang-relief. Naka-black tape. Black tape. Uy. Ay, ang cute. Oo. Oh. Uminom ka na ng tubig. Uminom na daw ako ng tubig. Pare-parehas kayo. Thank you. Hindi mo na lang mainit. Pwede yung mainit. Kaso hindi mo pwede i-straw mainit. Kapit. Pwede rin. Oh, to Nanay Carmi! Yay! Oh, Nescafe. Sa'yo kulay orange ata. Oo nga. Ayan. Sino? Mapilitan tayong uminom ng tubig. Hindi umiinom ng tubig. Ako, pwede akong... Wala ako na. Sakto yan sa ano, kaya yung pinili ko eh. Arabay na ka talagang kay wala eh. Ako kasi, ito, pwede siya dito. Hindi ko na Tapos muna pwede ganun. bubuksan. Ay, totoo ko. Oh, next. Ay, hindi kasi. Hindi ko eh. Hindi kasi. Ah, hindi. Dito pala pinapadaan. To Mother! Gil and Cathy. Oh. Oh, open mo. Lipstick yan. Yung stick mo na eh. Yung ano. Dito pala apat ang nabili ko para tagi-tagi tayo. Maganda pala to. Ah! Thank you. Pangpaganda. Nagreklamo na siya, hindi na daw siya maganda eh. Oh, ito, wala nang pangalan to. Bye. Ewan ko kung kanino yan. Kanino yan? Wala. Kayo, Renz? Walang pangalan. Yan, pero... Oh, next. Ranzo from Nanay. Ayun, ito talaga, may laman na to. Ang bigat-bigat ah. Ibang, hindi ka siyang rice cooker dito. Yun! Talaga namang klaseng para ako laging pawis na pawis ah. Tapos Hello pa siya. O, isa pa. Gagamitin ka na dyan. Parang, Oh! It's a wonder! parang ganyan din last year ah. Oh, Relief goods nga. Relief goods. Tsaka To Nanay Hospice. Carmen. From Santa Claus. Ano ba yung... Sino ba si Santa Claus? Nabisi si Santa Claus. Nakaligtaan yung laman. To Mother dear from Gil and Cathy. Manin, ano to? Mabigat. Alam mo na to? Mabigat yun. Ano? Baka yan nilistahan ng utang. Bamba. Ano ba yan? Ito, dito na. Wait ako na. Ito. Oh, cutics ulit. Ah, pag ikaw naman talaga dapat linggo-linggo bago ako yung ano. Okay, sabi mo kasi magbibenta ka ng toothpicks. Magbibusiness eh. Thank you.
to Mother Dear from Gil and Cathy. Oh, ito ulit. Nabawasin natin, oh. Oh. Ano to? Ay, ito ulit. Meron pa. Kanito galing? Santa Claus. Santa Claus. Ano to? Ano to? Ano to? Pampakutot. Pang ano to? Buksan. Buksan mo. Oo. Apparently ka na ginawin. Oh. Blanket. May painit. Ay, Blanket na pang may heater. Na may heater. Pang ito. Oh. Heated blanket. Apparently ka ginawin. Parang ginawin. Buksan mo nga. Titingnan ko. Oh, next. Dami na ko. Dahil ko na naman. Wala. Wala Wala yan na ang yan. pangalan to. Wala din Wala yata. to, wala pangalan. Diyan lang yan, Beb, kung walang laman. May laman eh, mabigat. Lost and found. Lost and found. May lamon. Nalasing na si Oh, Santa, ano hindi to? na naisulat. Hindi ko alam. Kate. Walang pangalan eh. Pang kate. Ah, sa akin to? Ewan ko, tingnan mo. To me! Tuyo. To you? Oh, yay! Thank you! Eh, wala ko kasi yung isa eh. Walang ni... Ah! Pabuti mo ganyan. Ano to? Yan, nagdala-dala mo. Hindi ko alam, sila naglagay niya. Oh. Wala. Tingnan mo. Maliit. Yung Ay, thank you, Beb. Kailan ka nagka-time bumili ng ganito? Ah, dami kong gift. Lagi mo naman akong binabantayan, pero magic. Yay. Ay, alam ko na to. To you. No name. Akin din yan? Yeah. To me? Sarap. Wow! Pataas ng pataas yung tono eh. To you, to you. To me? Aray ko, pulo. Ay, So, ikaw din na may pakana yan. kami bumili nito kanina, tapos sabi ko sa kanya, babalutin mo ba? Tapos alam ko na hindi ko alam. Eh, dito pala yun. Di Hindi yung pangalan para Oh, surprise nga. surprise pa. Na-surprise talaga ako ngayon kasi hindi namin natandaan. Surprise. Yun pala yan. Nasukat pala. Nasukat pala kanina eh. May isa pa, pahabol. Oh, wala rin pangalan. Karoon. Pray mo yan, kinanay yan, sigurado. Mother dear. Oh, meron pa. Ba, talaga namang sinuswerte tayo tatlatat. Picture mo na ito. Ay, baka yung kwarto may magmukha ng album. Mag-ano yan siya, magpa-tour yan siya sa kwarto niya. Ayun yung kinasal, tingin ko. Ay, hindi. Ah. Magpapa-tour yan siya sa mga nurse niya doon. Ito yung 17 years old pa ako. Tapos ito yung nag-20 years old. Ganon. Yung mabigat. To Mother dear. Baba mo. Baka mabigat. Mababagsakan. Nako! Ako na. Ano yan, isa, Beb? Muli. Ano yan, Beb? Wala yan laman yung isa. Wala, may laman to. Walang pangalan eh. Ah, wala siguro yan. Oh, buksan nyo na lang. Meron na naman. Ewan ko, si Mother. Bumbilya yan, bumbilya. Yung panay, blender. Alam na eh. Blender nga. Oh, blender nga. Oh, ito na. Oh, Eh, sa akin ito na. ang ano. Malaki. Sa akin ang... Ginagamit ko na eh. Save the best for last. Ginagamit ka? Ano nga tago? Ano kaya to? Gamitin ko to. Hindi naman, imposible naman TV, makapal. Tulungan mo. At mabigat. Ay, ko yan. Mukhang ano to ah. Costco to ah. No. Nako, sigurado yata to ah. Ihawan. Nako, ayaw bumigay. Di ko pa pinaksan yan eh. Ano naman yung Pwede, pareha.
Sabi ko eh, alam ko na. Sinabi ko na. Pero hindi Costco yan. Sabi ko na eh. Ay, no, parang dito. Silya. Buksan, tanggalin mo yung ano, balot. Silya. Ah, dito? Office ba? Yeah. Sa office, office. Ano yan, Beb? May massager yan. Meron? Hindi yan yung... Ano yung sa Costco? Hindi nga. Oh, hindi sa pamayo yung damo yan. Sa Costco yung... Out of stock. Ha? Out of stock. Oh, yan, sa Costco? Oh. Ba't ka naghanap ng Costco? Eh, may much better pa. Yan. Ay, baliktad pa yun ay. Puti din eh. Sabi sa'yo puti eh. Thank you, babe. Dapat binalot ko rin yung table mo. Mwah. Merry Christmas. Merry Christmas. Ha? Sabon.